A blessed holy week po sa inyong lahat. Ito po si Aling Marie. Ay mayroong uh, kaunting uh, uh, ipararating sa inyo mula sa ating kababayan na nasa abroad. Ito po ang kanyang liham sa atin. Ayan po. Babasahin ko po ito at pakinggan niyo pong mabuti. Holy Thursday to everyone. Manny Mendoza is my name. Ito po ay kahapon. Holy Thursday to everyone. Manny Mendoza is my name. Isang OFW dito sa ibang bansa. At alam ko, gaya nyo, nahihirapan ding pumili ng susunod na presidente ng Pilipinas. Sa dami ng mga problema ngayon ng bansa, kung papaano niya maibabalik sa ating bayan, ang dapat mapakinabangan, gaya ng mga sumusunod, na deklatado ng BIR at ng COA, 200 billions na tax ng mga Marcos family sa kabayaan ni Tita Melde Marcos. Number 2, pondo ng PhilHealth na di kayang ipaliwanag ni Sec Duque. Ah, uh, number 3, Owa Fund ng mga OFW, di rin kayang ipaliwanag ni Sec Mo Cauzon. Unexplained billions anomaly ni Mr. Michael Yang, 13.4 trillions na inutang ng gobyernong Duterte. Still unexplained. Hindi ito pwedeng gamitin sa build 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 na natapos na. Lahat ng mga iyan may budget at sumobra pa ng 1 trillions na iniwang budget sa gobyerno at ang pinakaimportante sa lahat ay ang usapin ng China at Pinas sa West Philippine Sea. Tayo ang boss ng mga politiko sa ating mga kamay na kasalalay ang kaginhawahan na makakamtan ng ating mga anak at kaapu-apuhan. Ngayon, kung ang mapipili mo, hindi edukado. Paano na? May magandang track record ang isang ekonomista at abogadong nakakaintindi sa konstitusyon sa eleksyong ito. Huwag tayo maging isa sa mga sinasabi ni Mr. Digong Duterte na mga stupid voters. Isiping mabuti kabayan. Hindi pwedeng sabihin gusto mo lang, uh, kaya mo siya ibinoto. Hindi pwedeng barkadahan ang kapalaran ng ating mga anak. Thank you so much Aling Marie for sharing this message of mine. Mabuhay po kayong lahat dyan sa Pilipinas. God bless us all. Thank you. Yan po ang ipinarating sa atin at ibinahagi ng isang OFW natin si uh, Mr. Manny Mendoza na dati pong tauhan at 15 years na naglingkod sa mga Marcos. Salamat po ng marami.